Welcome back, mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media, mga kaaldab. Para lang po sa mga taong bulag, sa mga taong sabi na wala totohanan, yung mga sinasabi ko, never nga po daw na nagkaroon ng relasyon sila Mengay at Isoy, at never nga po raw silang kumbaga nagpakasal at nagkaanak. Alam nyo, wala na po pilitan, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay pa po na mahirap kung titignan. Eto, siguro sa video na to, marami na akong magagalit. Marami na naman po ang kumbaga buisit sa atin, may inis, lalo na po yung mga main fanatic sa Tarmi. Kapag nakikita po tayo ganito, puusok po yung galit, napapamura, hindi po ba? Imbis na mapapasana all ka, hindi, mapapamura sa akin eh. Dito pa lang panalo na po ako eh, hindi po ba? Kahit hindi po maglabas ng ebidensya at resibo sina Alden at si Main na magkasama sila, dito pa lang, kumbaga, ayan o, kitang-kita nyo, di po ba? Saan ka makakita ng magkaibigan pero yumayakap po sa isa't isa, di po ba? Na inaayos ni Alden yung likod ni Mengay, di po ba? Tinatakpan niya ng buhok, di po ba? Sabay yakap din si Mengay. Yan ba yung walang relasyon? Kaya nga po sabi ko nga po sa inyo, mga kaaldab, na may mga bagay-bagay po na ginagawa talaga ni Alden. Tapos sasabihin nila, ano ko, magkaibigan lang yan. Doon nga po sa Itbulag eh, di po ba? Kung wala na po silang relasyon, gagawin pa po ba ni Alden yan? Di po ba? Di po ba hindi? Kaya nga po, eto, doon sa mga taong ayaw pa rin pong maniwala na itsapera po talaga ang Armin at Main Fanatics kay Mengay. Okay lang. Totoo naman po eh, masakit na katotohanan, pero totoo po na hindi naman po talaga sila sinusuportahan ni Mengay. Hindi rin po sila sinusuportahan ng pamilya Mendoza. Real talk to, yung mga Armin at Main Fanatics, gumagawa na lang po sila ng kwento. Gumagawa na lang po sila ng mga posts na magsasabing eto si Mengay kasama namin, eto si Mr. Spotted kasama namin, nasa ibang planeta kami, eto yung picture. Oh, lalabas po yun. Pero kapag hindi maganda, bayaran. Kapag hindi na bayaran, tatlong araw hindi na naman magpo-post. Apat na araw, wala na, isang linggo. Hindi. Pero pag nabayaran, magpo-post na naman po sila. Yun po yung katotohanan na hindi po nila matanggap. Kasi kung titignan nyo lang po, mga kaaldab, magpo-post si Ibyang, tapos sasabihin niya na mag-ingat kayo dyan sa Las Vegas, Mengay, Mr. Spotted, di po ba? Magpo-post yan sa Instagram eh, magpo-post yan sa Twitter, sa Facebook, pero dito wala eh, di po ba? Tsaka yung tatay dab, wala po talaga silang pakialam kay Mengay, wala po silang pakialam kay Mr. Spotted. Taliwas po sa sinasabi po ng iba, mahal na mahal daw po, botong-boto daw po si Tatay Dab kay Mr. Spotted, ganun din daw po si Nanay Dab at ang pamilya Mendoza. Eto, kung tadahin po si Mengay, eh magpapaalala po yan. Di po ba? Magbibigay ng update yan. Pero wala eh. Kahit saan ko po tignan, kahit sa mga website po, wala. Kumbaga, yung iba doon talagang nagsasabi na wala daw pong gana talaga si Mengay mag-post ngayon sa social media. Parang sumasabay po siya sa mga ibang artista. Parang sinasabi ni Mengay na kumbaga wala na. Yung tipong parang binaliwala niya na yung mga fans na bahala kayo kung susuportahan niyo pa ako, bahala kayo kung naandyan pa rin kayo, basta ako hindi na muna ako magpo-post. Wala muna ako sa hindi muna ako magbibigay ng update, wala muna akong mga kaganapan, mananatili muna akong ganito, kumbaga hanggang sa matapos, ito lang muna yung sasabihin ko, ito lang muna yung pahayag ko. Hindi po ba? Mabuti po hindi nag-post si Mengay sa ano eh, sa Twitter eh, ng Smart eh.
Di po ba? Masasabi natin na baka pagod lang si Mengay, baka nai-stress, kaya hindi nag-post eh. Nagbigay ng update eh. Ang problema, hindi niya sinusundutan. Di po ba? Magpo-post ngayon, 3 linggo bago mag-post uli. Di po ba? 1 buwan bago mag-post uli. O, tapos sasabihin nila, naku, ang sipag ni Mengay mag-update. Kumbaga, wala eh. Kahit nga po si Rhea Atayde, wala rin post kay Mengay eh. Tapos sinasabi po nila, kung magbabasa po kayo ng mga article, close na close daw po si Ibiang, si Mengay, si Rhea, pati po yung tatay ni Mr. Espate, di po ba? Tapos ngayon walang ka-update-update, doon pala mapapaisip na po kayo eh. Kaya nga po may Instagram, may Twitter, may Facebook ang mga artista para maging updated sila, updated tayo sa kanila. Kaya nga po paramihan ng followers eh. Si Mengay, 1 million ang followers, pero ni isa hindi siya nagpo-post, hindi siya nagbibigay ng update. Kasi alam po niya na babahain lang po eh. Papabor lang po 'yan sa Armin at sa Main Fanatics. Kasalanan naman po ng Main Fanatics tapos ngayon kumakalat na magpapakasal nga po daw sa July, sasabay nga po raw si Maha, si Mengay, tapos si Enchong din nagngangawa pa sa Instagram, sa Twitter, sa website na ako ang abay. Di po ba? Dapat yan ibinalita na lang po eh. Di po ba? Sa TV Patrol para mas larong klaro. Hindi yung website lang, hindi yung mga pahab-subs lang po, interview ni kumbaga sa social media. Yung mga ini-interview, yung mga website naman po, hindi naman masyado kilala eh. Hindi talaga masasabi natin na may credibility na mag-post. Halatang halata po mga kalda, baguhan pa lang po yung mga nagko-komento, lalo na po sa article. Gusto lang po nilang may masabi. Gusto lang po nila na may mapag-usapan. Di po ba? Real talk. Eto, matatapos na yung mahal na araw. Pero parang, natatawa lang po ako, pero paramdam po nila wala. Buti pa po tayo, di po ba, masayang Aldab Nation sa mga post ni Mama Ten, sa mga post ni Alden Richards, di po ba, doon pa lang kumbaga ramdam yun eh. Tapos nagpakita pa tayo ng mga ganitong video. Sila nga po ba may video na ganyan? Sila nga po ba makikita mo na may mga prenup na kung saan bago ikasal ng pinakita po andun pa yung brides? Kaya ako mga kaldab, may natatawa na lang po ako dito sa mga army, mga desperadong galawan. Kasi nga po walang update. Kasi nga po hindi nga po talaga binibigyan ni Mengay. Sabi ko nga, dapat lang po talaga ako, masaya na po ako eh. Kahit hindi magbigay ng update si Mengay, kahit hindi siya mag-post sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, ang makikinabang lang naman Armin eh. Ngayon wala na. Nag-aantay na lang yung Armin, yung iba nga po naiinip na eh. Anong sabi sa social media? Wala bang bagong post si Mengay? I-delete ko na lang yung account ko. Di po ba? Ito yung pasimple lang na sa bagay mga kaldab, hindi naman po natin masisisi ang mga followers ni Mengay. Kasi kaya nga siya pinalo, kaya nga umabot ng 1 million, dahil mahal siya. Dahil gusto maging update. Kaya nga po ako naging Alden Fanatics at Main Fanatics. Gusto ko rin po maging updated. Ang problema po, hindi naman po nagbibigay ng update si Mengay. Di po ba? Doon pa lang, panalo na po tayo. Pero may kanya-kanya po tayong opinion at pananawa. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung bago lang po kayo sa channel na to at isa kang true-blooded Aldab Nation na nagmamahal po kina Mengay at Isoy, tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga tita, sa mga senior. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.